Bago ang lahat, bago ka magtrabaho dyan. Bago mag-init ang ulo mo. Sige nga, hinga ka muna malalim. Maglalaro tayo ng breathe in, breathe out. Sabayan mo ako. Game. Breathe in, breathe out. Isa pa, breathe in, breathe out. Ang sarap talaga maghinga-hinga kapag mahaba ang iyong tulog. Well, anyway, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, alam ko, ang iba sa inyo ay kulang talaga ng tulog. May mga time na talagang stress ka. Alam mo yon, Monday na Monday pa lang. Actually ako Monday na Monday pa lang, ang dami ko nang iniisip. Ang hirap pala kapag gusto mo rin ng maraming pera, no? Alam mo yung feeling na, ano ba yan, Maratoni? Nagtrabaho ko na ng weekend. Wait lang, hinay-hinay ka muna ngayon. Kasi naman, ang hirap kapag gusto ng pera, pera, pera. Well, kung kagaya kita, na medyo stress agad, Monday na Monday pa lang. Siyempre, ikaw pa ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bigyan kita ng ilang tips at tricks kung paano maging chill lang ngayong Monday. Huwag na magpaligoy-ligoy pa. Number 1, huminga ka ng malalim. Ayan, kagaya ng ginawa natin kanina, isipin mo, okay lang to Monday, i-manifest mo, nalalaki ang kita mo, at okay ngayon kasi may trabaho ka, hindi ka nakatunganga at namamalimos. Tapos kunyari medyo mainit dyan sa lugar mo, isipin mo nasa ano ka, Boracay. Tapos pag nakita mo yung boss mo, huwag mong isipin boss siya. Isipin mo dolphin siya na gusto mong sakyan. O kung hindi naman kaya, tip number 2, maglakad-lakad. Tingnan mo muna, baka mamaya sobrang stress ka na dyan kahit nakaupo. Uy, may mga ganun na. May mga time na kapag sobrang nakaupo ka lang buong araw, madalas nag-overthink ka. Minsan lakad-lakad muna. Ayan, lakad-lakad ka, tapos lumabas ka. Kain ka ng fishball, sarap. Ito, pinakamahalaga sa lahat. Given na summer, at syempre, wala naman tayong budget pambili ng ice coffee. Well, kung magbibigay ka, pwede naman. Uminom ng, anong gagawin? Uminom ng gin bilog? Hindi! Uminom ng tubig. Yes, kabisyo, napakalaga ngayon na uminom ng tubig. Tapos, makipag-cheers ka dyan sa katabihin mo. Sabihin mo, cheers to surviving this day. Ganon. Anyway, magbabalik pa rin inyong kadaldalan ngayong hapon. Ito pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic.